mga paps, dito tayo sa Quezon City mag-deliver na non-stop is Lorac Music love song po ito. Makinig po at maraming salamat mga Oragon na
Shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigang OFW, mga supporters po natin at mga silent sa viewer. Maraming salamat po. Patuloy po tayo dito sa ating paglalakbay. Galing po tayo doon sa may Timog Avenue. Papunta po tayo dito sa may Diliman, Quezon City. Magdi-deliver lang po tayo ng mga pagkain ng ating mga kasamahang nasa seminar. May galab shoutout po sa lahat ng kaibigan nating YouTuber. At doon sa mga kaibigan din po natin na vlogger sa Bukana at saka sa Oragon na vlogger sa Masbate sa Masbate sa Burias po. May galab shoutout po sa inyong lahat. Dito pa rin po tayo. Inaayos po natin yung ating music na putol yata at ayan. Alright, patuloy po tayo makinig sa ating mga music. Alright, nandito pa rin po tayo. Ayan, malapit na po tayo sa ating pupuntahan na mga Oragon. At maraming salamat po sa patuloy na pagsusuporta dito sa aking channel po. Ayan. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon sa lahat ng oras. Ayan po, liliko po tayo dyan, kakaliwat mag-u-turn tayo papunta po doon sa maya pupuntahan po natin. At ayan. Alright, maraming salamat po sa mga nakinig ng non-stop slow rock love song music ng 70s and 90s. Salamat po. Ayan, mayroon pa tayong konting oras para makinig po. Ayan, papasok na po tayo dito sa compound ng ating pupuntahan. May love shoutout po sa guard na parang ayaw magpapasok. Gusto pang ibaba yung barandilya. Ayan po. Ayan, papasokin mo na kami, sir guard. Ayan, binaba niya. Ayaw niya magpapasok talaga. Pero nagbago ang isip niya kaya pinapasok niya tayo. Ayan na. Ayan, nandito po tayo. Napakaganda po ng lugar na to. Napakalilim at napaka-presko dahil napakarami pong puno. Dapat ganyan po sana yung mga establishment, magtanim po sila ng puno para yung ating kalikasan ay masaya. Ayan, patuloy po tayo at ibababa po natin doon sa may lobby yung kanilang kakainin. Ayan, may galab shoutout po sa minibus natin. Ayan, kasama po natin yan. Okay. Ayan, alright. Ito po yung parking area ng aming pupuntahan. Ayan, bababa na po niya yung kanyang mga daladalahan. May kasama po ako dito. Siya na po magbaba kasi nasa Manibela tayo. Punta na po tayo doon sa ating parking area. Doon sa tabi ng bus na puti, yung minibus. Yung coaster, Hyundai coaster, doon po tayo paparada sa tabi noon. Ayan, nandito na po tayo sa may parking. Dito tayo tatabi sa may bus na to kasi malilim, masarap pong matulog dito. Pero dahil hindi pwedeng matulog dahil sandali lang po tayo dito sa area na to. Tayo po alis naman na kagad at may galab shoutout po sa lahat ng ating mga kaibigang OFW. May galab shoutout po sa inyo. Ingat po tayong lahat diyan. At doon po sa mga kasamahan natin vlogger, may galab shoutout po sa inyo. Magandang gabi po sa inyong lahat at magandang umaga kung saan bansa man po kayo naroon. Bye bye po. Salamat po sa panonood.